Guys, may buntag. Gikan ko sa merkado, palit ko og gamay sa dito sa Virginia sa Diluan. So luto tag pala sa tanan. So medyo nag-uwan basta ko. Ilis ako sinina. Ay naabtan ko sa wala ko lagay ko. Oh no. So mo niya tong ipamalit. Ginagmay lang. Papoy nga gumay. O, gano'n mo sa tag. Gamay. Lamas. May turong na sagi. Para siya nasa naman. Okay. Wow! Say goodbye. Katulog-tulog kayo hindi lapad lang. Lapad. Okay. Medyo kahit yung kutsilyo. Mas may pa siguro ng ato ng usapon. Oh no! Pawa pa kay Bayron niya sa tuwan pa? Bayron sa ato kamay. It's time. So, try na ito yung kahit naman eh. Okay. Kahit na siya kumay. Kahit kumay na sa... Wow! So, tapos na tayong mag-slice ng meat, guys. Ito na naman yung slice natin. So, bawang, yung onions, yung patatas, at saka carrots. Ito yung ganyan peeler. My friend. Cut natin sa kalahati. Kasi masyadong malaki. Find it all so amusing. Hindi lang.
Magranit lang tayo ng para sa adubuhon mamaya. So, nilagyan ko lang ng asin. Yung bitchin at saka bawang. Yan mo, tapos mamaya lutuin natin. So, bawang. So, mix natin yung bawang para mawala yung hangsa. So, namunaw ko ganiha. Kung may panghunaw, kapili sa ingredients. Mas tabi siguro mo yung nanggamot. Oh no! Pero tinawa natin sa ito sa aparat. Okay. Sakto lang. So, ato na yan. Tapo na. Para mas malinis siya malata. So, buka na siya guys. Talaniwat nga mga baso-baso kami sa igosad malatang yung karni. Huwag kaning mga patatas, carrots. Tangan na to gamay oyster sauce. Hindi lang. Okay. Bakit na siya makabas? Hindi siya maluto. Ating carrots, patatas. Medyo humok na yung patatas. Ready na siya para panikod to. After, animata naman si baby na mo. Mata naman among baby, so mababat na me. It's baba time. Mag-ready sa ko sa iyang liguanan. Ay, mag-init pa rin kong tubig. Ay, wala pa man ito mag-init. So, kaning ito, kung naman na August 2 years na sa among Christmas party sa Trabuan. So, init sa ta. So, muna iyahang mga liguan na ready lang na to. Kani. Ang iyahang sa ilanon. Medyo pink siya kay inasag mo sa kumanghod. Yay! Baba time! Whoop, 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 whoop. Babat na sad. Okay. Ching ding ding ding. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. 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 Ligo na. Amen, Dudoy. Ang tigil, ngihit na. Hop. Ayan sa panihi. Hey! Hello! Paningming. Hindi mo kamasad eh. Hop. Ate mo ini trapo niya. Oh. Man na siyang inis. Inom na siya sa iyang milk. Inom na milk ko. Hinadako pa na ni mo imong battle. Tina siya. Titi na. Tarong nga, bi. So, nga nami guys. Okay. Naikok para mabusog. Kompleto kayo, say. Patod ka, say? Pansit.
So guys, this afternoon, magluto tayo karon para baligya. Ya, kung di mahalin, para snack. Mahalin yun eh. Sure ko. Dapat ba tayo matika doon yun, ano? Ulit niya tayo kuha sa kagalon. Ano ba nararamdaman? Sa That's it. Don't forget. Oh. Tingnan yung gawin kayo. Okay, para di pagod. So, hapit na maluto. Kaya siya guys, kaya awag na siyang ipaligya. Ayan, atry na may post sa na may group chat ang association diri. So, atry na may post niya na I'm order na. So, na may order ka rin na po kabuok. Ambot ka o mapunaan pa ba ni? So, mga guys, oh. Wapa na siya guys. Ito yung finished product. Wapa. So guys, that's all for today. Napatay dagang kami videos. So don't forget to watch and like and also subscribe my YouTube channel, Busnoy. Thank you. Bye.